Pauwi ka na ba ng Pilipinas at nais mong malaman kung ano ang updated One Health Pass registration para sa mga OFWs? Panoorin po natin itong video ito so that you will know the step-by-step process on how to complete the One Health Pass. Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan. Ako po si Jamey Iris and you are watching Jamey Iris TALK TV kung saan pinag-uusapan po natin ang mga travel updates, protocols, tutorials at syempre ang current events happening in and out of the Philippines. And for this specific video, ang pag-uusapan po natin ay ang step-by-step tutorial on how to complete the One Health Pass registration, lalo na po para sa inyo mga OFW. So we will be focusing on this video kung ano po ba ang mga kinakailangan nyo i-take into consideration, meron ba tayong mga updates, lalo na if this is your first time to actually complete and heard about the One Health Pass. Sa mga non-OFW, balikbayan, and even foreign national friends that you might have, I will prepare a different video for that para po sa inyo. For the meantime, ito po ay ang para sa mga OFW. Maaari nyo rin naman itong panoorin sapagkat may mga steps na similar naman. Pero antabayanan po ninyo at tingnan ninyo ang aking channel para po sa One Health Pass tutorial na para sa inyo. At para sa topics natin para sa videong ito, unang-una po tatalakayin natin ano ba itong One Health Pass. Pangalawa, para kanino ba ito? Sino bang kinakailangan mag-complete nitong One Health Pass? Number 3, tanungin din po natin o talakayin kailan. Kailan nyo ba kailangan kompletuhin ito? Pang-apat, alamin po natin ano po yung mga dokumento na kailangan nyong i-prepare bago kayo magkumpleto ng registration for the One Health Pass. At number 5, syempre, paano? Paano ba ang mag-complete ng One Health Pass? Simulan na po natin mga kabayan. Para sa unang katanungan, what is One Health Pass? Ang One Health Pass po ay ang online registration form that is required for all travelers to complete kung ikaw ay galing sa international flight or kaya naman sa pagka-cruise. So whether you're entering the airport or the seaport, you have to complete the One Health Pass. At kinakailangan nyo po itong kumpletuhin sapagkat mamaya po ipapakita ko sa inyo na makakakuha po kayo ng barcode at ng QR code na kinakailangan nyo sa check-in pa lang sa airport kung saan kayo lilipad papunta ng Pilipinas. Tingnan naman po natin, sino ba ang nangangailangan mag-complete ng One Health Pass? Siyempre po, ang kinakailangan mag-complete ng One Health Pass ay all travelers of all ages flying from either an airport or a seaport and entering the Philippines galing po sa international flight or international cruise. Ang ibig sabihin po nito, simula po sa ating mga adults 18 years old above, kasama na po ang mga senior citizen, at syempre lahat po ng below 18 years old, including po ang mga minors, even po ang mga infants. Yes, you heard me right, kahit baby, kasi silang lang ng ilang buwan, ay kinakailangan na pong i-register po yan sila sa One Health Pass. At syempre, bilang mga magulang or guardians, it will be your responsibility to register them. Paano? Ayan, I will give you a brief overview about that, pero gagawin ko na rin po kayo ng isa pang video simply for completing the registration for the minors for the One Health Pass. So yan po mga kabayan, whether you're a Filipino or foreign passport holder, kinakailangan nyo pong magkumpleto ng One Health Pass. Now ang tanong, nakasunod ay kailan? When do you need to complete the One Health Pass? Ngayon po, at least one great news is mas simple na po. Hindi katulad nung last month, medyo talaga naging komplikado po yung ginawa nilang pagbabago sa One Health Pass ngayon. Simple lang po, hatiin natin sa dalawang category. Kung ikaw ay fully vaccinated at fully vaccinated na may booster, fully vaccinated na walang booster at kasama na po doon ang unvaccinated at partially vaccinated, meron po akong suggestion para sa inyo. Pero una, let me discuss
As per the One Health Pass, you may complete this registration kapag po within 48 hours bago po ang lipad ninyo patungo sa Pilipinas. Yes, they open the window po for 48 hours. So within po yan, hindi po kinakailangan na saktong-sakto. Kaya nga lang po, bakit ko hinati into two? Kasi ganito po, kung kayo fully vaccinated at may booster, syempre, hindi nyo na kinakailangan mag-present ng COVID-19. Hindi po ba sa bagong protocol natin kung kaya't pwede na kayo magkumpleto ng One Health Pass na wala nang iniintay na resulta ng COVID-19. So within 48 hours, whether it's 36 hours, within 24 hours, within 12 hours, okay lang po yan. So the earlier that you can, please do it so that at least mas maaga din dumating yung inyong QR code. Naku, explain natin yan later. And then yung pangalawang category naman. So even if nagbukas ang One Health Pass within 48 hours na window, yung pangalawang grupo naman po na kasama ang fully vaccinated without any booster, mga partially vaccinated at unvaccinated, dahil kayo ay nire-require ng protocol po natin na magkumpleto ng COVID-19 testing, whether it's a swab test or kaya naman po ay rapid antigen test. Ang suggestion ko na lang po is kung kailan nyo ma-receive ang negative RT-PCR test ninyo, doon na lamang po kayo mag-register sa One Health Pass kasi kinakailangan nyo pa po na i-upload yan sa system. So yan po mga kabayan ang kailangan nyo i-take into consideration when we talk about when. Ayan. And then, reminder din po sa lahat, kung kayo ay magpapa-COVID-19 testing, please pakitanong lang, gaano kabilis ninyo makukuha ang resulta ng sa gayon ay maplano ninyo ang inyong flight at the same time kung kailan kayo magkukompete ng One Health Pass para hindi sagad kasi kinakailangan po na nitong One Health Pass barcode or QR code pag kayo po ay dumating na sa airport. So what documents do you have to upload? Unahin na po natin ang mga fully vaccinated with booster. Ang kinakailangan yung i-upload ay ang proof na kayo talaga ay fully vaccinated at merong booster. So ito po yung certificate ng primary doses ninyo ng COVID-19 vaccination at ang booster dose po ninyo. Pangalawa, ang fully vaccinated without booster, mga unvaccinated at partially vaccinated. Sa inyo po, dalawang dokumento ang kailangan nyong kompletuhin or i-prepare. Number 1, for fully vaccinated, dalawa po ang dokumento ninyo. Yan po yung full vaccination certificate po ninyo for the primary dose at ang pangalawa ay ang negative RT-PCR test or kaya naman po ay ang inyong rapid antigen test. Kung ano man pong COVID-19 test ang kinuha ninyo, yun pong certificate na kinakailangan nyo. Para naman po sa mga unvaccinated at partially vaccinated, sa inyo po isang dokumento na lang. Since hindi naman kayo vaccinated, ang kinakailangan nyo lang i-prepare is yung negative result ng RT-PCR test ninyo or ang rapid antigen test ninyo, kung ano man ang pinili nyong COVID-19 test, yun pong certificate na yun ang i-prepare ninyo para i-upload. And of course, paano? So how? How will you complete the One Health Pass? Yan pong ituturo ko sa inyo sa buong video pong ito. Now, let me share to you the website for the One Health Pass. So, ito po ang official website ng One Health Pass. This will be www.onehealthpass.com.ph. Please take note, ito po ang official website, hindi po ito application at higit sa lahat, walang bayad po ang One Health Pass. Marami-rami na rin po tayong mga kabayan ang napabalitang na scam po because of the fake website na nanghihingi ng pera o kabayaran para lang mag-register ka sa One Health Pass. Pero ang kailangan nyo pa rin pong iba yung pag-ingatan ay syempre naman po, maaring makuha rin po nilang sensitive information from you at since hindi iyon legitimate na website ng One Health Pass ay ma-endanger po ang inyong mga personal information. So please just log on to www.onehealthpass.com.ph. Now, before we actually go to the website, I want to show you a few things. So una po, kapag tayo mamaya ay nasa website na, ang madalas na tanong, Ms. Jamey, alin ba ditong kumbaga square tile na aking pipindutin or pipiliin? Meron po, pwede niyo pong piliin ang One Register or itong dilaw na EHTC. Pareho lang naman po ang laman yan. Dati magkaiba, dati po kasi two-step process, ngayon naging
One-step process na lang po ang ating One Health Pass registration. We are simply so happy na dininggin po nila ang ating mga hiling na pasimplihin na lang po ang One Health Pass. So, kapag naklik na po natin ito mga kabayan, once na naklik na po ninyo ito po makikita natin. Please pakitandaan lang merong 2 pages ang registration ng One Health Pass. Ito po yung una na tinatawag natin na basic travel details at yung pangalawa naman po na ating kukumpletuhin, ito po mismo yung One Health Pass registration platform. Iisa-isahin po natin iyan. At pagkatapos nating kumpletuhin later ang ating One Health Pass, ito naman po ang example ng barcode na kinakailangan yung makuha upon registering. So itong barcode na ito ay magsisilbi na valid na po for boarding at magagamit ninyo para kayo makapag-check-in sa airport at gayon din po makaboard ng eroplano. Now, meron po tayong tinatawag na validation pagdating po sa Pilipinas ng inyong mga dokumento. Kapag nakita po ng One Health Pass na ang inyong mga sinubmit na documents are valid for express lane, kayo po ay automatically po makaka-receive ng OHP QR code. Ito po ay several hours after you have registered or few hours bago po kayo lumipad. Kung kayo ay may layover at hindi nyo pa na-receive doon sa airport of origin, check nyo lang po. Baka nasa email nyo na. Mamaya i-explain pa po natin further regarding some of the challenges and some tips that we have for the QR code. Kung hindi kayo nakakuha ng QR code, huwag mag-alala sapagkat sapat na ang barcode para po kayo ay maka-uwi. Maari po kayong pumila sa manual validation kung walang QR code for express lane. Tara mga kabayan kong OFW, tingnan na natin paano mag-complete ng One Health Pass para sa iyo. Ito na mga kabayan ang official website ng onehealthpass.com.ph. So sabi ko po sa inyo, ito ay website, hindi po ito app. Napaka-interactive po nitong website na ito na pwede nyong i-access unang-una sa laptop, sa computer, or kaya naman po ay sa mobile phone. So simulan na po natin. Para po sa ating topic for today, ang gagamitin po natin for registration ay ang One Register. So makikita po natin kapag atin itong kinlik ay merong paalala o warning. Sinasabi lamang po na kailangan wasto ang impormasyon na inyong ibibigay para sa inyong personal data. Just click OK. May health advisory po regarding monkeypox. Paki-check lang po ang mga signs and symptoms na binigay from A to F. Kung meron kayo nito, pakisunod lang po ang instructions regarding kung sino po ang tao na kinakailangan yung kontakin sa eroplano o kaya sa airport. Welcome to the first page po ng One Health Pass. Ito po yung travel details just like what I've mentioned. Again, may paalala regarding the accuracy ng inyong information na inyong ilalagay sa One Health Pass. At sinasabi nila na ito ay inyong responsibilidad. Kaya siguraduhin tama at wasto. Important notice, sinasabi po dito. So yun po mga kabayan, katulad ng nasabi natin kanina, yun po ang difference kung kayo ay fully vaccinated travelers without any booster at kayo ay partially or unvaccinated, kinakailangan kayo mag-upload ng COVID-19 negative test result. Pero kung hindi, kayo ay fully vaccinated at may booster, 12 to 18 years old na fully vaccinated at kinakailangan lang po ang proof of vaccination. Simulan na po natin ang pagkumpleto mga kabayan. So let me just ensure that this is big enough for you to see. So let us start. When is the first question? When is your departure going to the Philippines? So again, please ensure na ang ilalagay po ninyo dito ay ang departure date ninyo paalis mula sa airport of origin, hindi sa layover. Again, sa airport of origin, hindi po yung airport ng layover. So, kailan ba kayo umalis o aalis doon sa airport ninyo? Let us just say po, ito, ang alis natin, remember, pwede pong at least 48 hours before your flight. So, yan po. And then, kailan ang dating mo sa Pilipinas? So, pakilagay lang.
And once na nalagay nyo na po ito, select type of port of entry in the Philippines. Airport ba yan o seaport? So madalas po airport ang ating paliparan pong ginagamit. Anong airport po or seaport of arrival? Lalabas po ang lahat ng international airport ng Pilipinas dyan. Pili lang po kayo kung saan ang inyong airport na lalapagan o lalapagan ng eroplano. Let us just say po, ayan, NAIA Terminal 1. Arriving as passenger or crew, aircraft passenger po ang piliin natin. Sa passport naman po, again, sa example na ito, Philippine passport holder po, OFW, ang ating pipiliin. Ayan po. So, Philippine passport, OFW. Sa mga dependents po ng ating mga kabayan, kung kayo po ay magta-travel kasama ang inyong pamilya na nakatira rin sa inyo dyan sa point of origin po ninyo, so siguraduhin niyo po na kapag sila ay nagkumpleto, sila ay considered OFW kung kayo na OFW ay kasama nilang lilipad patungo sa Pilipinas. Ngunit kung ang inyong spouse, children, magulang, or in-laws ay magta-travel pa uwi ng Pilipinas na nakatira with you dyan sa overseas, pero hindi ka kasama. Ibig sabihin po nito, hindi sila OFW na maituturing, ngunit sila ay matuturing na non-OFW. So I hope we're clear mga kabayan regarding this one so that at least you can complete it correctly. Now, syempre, pili na po kayo dito sa category. Kayo ba'y OFW na land-based, sea-based, or undocumented? So, pag undocumented, it means na maari. Nagtatrabaho ka sa iyong bansa o dyan sa overseas na bansa, pero sa gitna po ng pandemya na walan ka ng trabaho, ngayon nandiyan ka, hindi ka pa nakakauwi, pero wala ka ng kontrata, so undocumented ka. Maari din naman from the very start, let us just say na nagtrabaho ka, hindi ka talaga nakakuha ng documentation regarding yung contract mo or any other that will prove that you are actually working in that country, then you may be classified po as undocumented. Yan po. Now, for this example, land-based po tayo. And then, ito po ang question. Have you been vaccinated? Kung ang sagot po ninyo ay yes, pakiclick ang yes. Kung kayo ay unvaccinated, makikita po ninyo lalabas ang vaccination card or at the same time po ang location kung saan ka nagpa-vaccinate. So, have you been vaccinated for COVID-19? Kung hindi naman, no lang po. Iwan nyo lang siya. And then, don't mind the red color. It's just simply telling you that not uploading your vaccination record may cause delay in your arrival processing kasi ima-manual validation po yan mga kabayan. Pero kung hindi ka naman vaccinated, then click next. Yan. Now, pero syempre sa example natin, kasi yung no naman, madali lang po yun eh. So, you will just simply click no. Pero kung kayo ay vaccinated for COVID-19, whether fully vaccinated with or without booster, yan po ay kinakailangan nyong i-check na yes. Pili lang po dito, ano bang meron kayo? WHO na yellow card or National Vaccine Certificate or PhilVax Cert PH. So yan po, ang piliin natin ay National Vaccines Card. Kapag ito po ang pinili ninyo, papipiliin kayo anong bansa ka galing. Now, by the way mga kabayan, kung napanood nyo yung isang video ko, may update na po tayo regarding sa mga National Vaccine Card or Certificate. Ngayon po, tinatanggap na ng ating bansa kahit walang reciprocal agreement with the Philippines or yung tinatawag po natin na kahit hindi na po nila ina-accept yung VaxCert PH, as long as National Vaccination Card po ito o certificate, tatanggapin po ng ating bayan provided po yung brand din ng inyong COVID-19 vaccination ay accepted. So once na halimbawa po mga kabayan, merong ilang bansa dito katulad ng na-discuss ko, halimbawa ang Lebanon. Hindi nyo po makikita ang Lebanon dito dahil wala sa listahan. Sweden, hindi nyo rin po makikita dito. Norway, wala din po sa listahan. Eh bakit ganon, Miss Jamey? Eh sabi nila accepted na.
Tama naman po. Ang IATF protocol definitely at gayon din po ang inyong mga embassy. It just so happens sa sobrang dami po nila, maaring hindi na po ito na ilagay kung kaya't babalang po, scroll, makikita nyo po ito. Kung sakasakali ang bansa po ninyo ay wala sa listahan, kahit scroll up or scroll down ninyo, pakigamit na lang po ito, other country not listed above. Ayan. So, once you click that mga kabayan, you can proceed to the next page. Eto na po, we're on page 2. Sa page 2 naman, ito po yung One Health Pass registration platform. So simulan po natin. 5 sections po na kailangan. Meron pong 8 sections na kailangan kumpletuhin sa second page ng One Health Pass. Andiyan na po una ang personal profile. Susundan po yan ng residence details at travel details. So isa-isa muna po natin kumpletuhin and isa-isa kong ipapakita sa inyo. Let's discuss number 1, personal profile. Kumpletuhin lang po ito ng inyong last name, first name, middle name. So again mga kabayan, kung sakasakaling wala po kayong middle name, pakilagay lang po ay N/A. Nakita ko na yan dati in the last few days na wala na yung asterisk na pula sa middle name kasi nga po merong ilan sa inyo, like for example sa Germany or other parts of Europe, wala pong middle name sa passport. So kung sakasakaling wala po, N/A lang po or not applicable ang inyong ilagay. Next one po, ang birthday o kaarawan. Tingnan po natin. Siguraduhin po wasto ang year. Sometimes nakakalimutan po palitan ang year at nalalagay ay 2022. Ayan, so nag-auto-compute na po ng edad. And then, ayan po, gender, pili na po tayo. Civil status, single, nationality, kung ano po yung nationality po ninyo. So madalas naman kasi OFW po, halimbawa, so Filipino po. Para po sa ating mga former Filipinos or balikbayan, you may definitely take a look at what we're completing right now. Similar po ito, kaya nga lang po, merong ilang pagkakaiba dun lang po sa una at ito sa travel details na kumpletuhin natin. Discuss ko po yan doon sa isang video para mas kompleto. May PhilHealth number ka ba? Kung wala, not applicable. Passport, local Philippine number. So siguraduhin niyo po na may mailalagay kang local Philippine number dito, either sa inyo, roaming number ninyo. Kung wala, pwedeng ka mag-anak like spouse or anak. At kung sakaling wala talaga, especially for foreign nationals, pwede naman po yung hotel. Email address, siguraduhin niyo po na active ito. Alam niyo ang username, ang password at mabubuksan po ninyo ito para sa mga continuous update and coordination ng One Health Pass. Yan po ang ating email address. So once you complete this mga kabayan, tapos na po tayo sa personal profile. Then we'll go to the next one. Second is residence details. Sabi po dito, this address will be used for your BOQ certificate. So katulad po ng sinasabi natin the past few videos, kinakailangan po na alam po ninyo ang inyong home address at dito po kayo dapat kumaga mananatili at uuwi at i-continue ang inyong quarantine protocol lalo na sa mga unvaccinated at partially vaccinated. Sa mga fully vaccinated naman, ito pa rin ang address kung saan dapat kayo ay mag-home quarantine. Whether is it in a hotel, of a leisure na hotel naman ito, hindi quarantine, or ito po naman ba ay isang residence ng kakilala ninyo or property ninyo. So let us just take para po sa bahay, kung meron pong house number, pakilagyan ng number or numero. Kung wala, leave it blank or NA. Kasi kailangan po may nakasulat kasi may asterisk na pula. Subdivision, province, municipality, at barangay. So yan mga kabayan, ang bilis. Kompleto na po ang residence details. Again, kinakailangan dito kayo uwi para mag-home quarantine. Number 3 will be, eto na po mga kabayan, kung nanonood ka sa akin, non-OFWs or former Filipinos or balikbayan, i-complete ko po ito pero please take a look at my other videos that I will prepare for you. Medyo mag-iiba lang ng konti lalo doon sa part
2 nitong travel details. Sa part 1, similar naman. Country or territory of port of exit, ito din po. Kung ano yung nilagay nyo sa date, kung saan kayo lumipad, ito din po yung port of exit ninyo, saan ba? So again, let us just say, United Kingdom, anong airline? So ito na po. Kung sakasakalit dalawang airlines ang ginawa ninyo, please click other airlines kasi hindi po pwedeng mag-enter ng more than one airlines or airline company. Ayan. So, pero kung meron naman po kayo, specific halimbawa, ang other airlines naman, ginagamit lang yan kung dalawa ang flight mo from different airlines. Halimbawa, from UK, ang aeroplano mo ay Qatar Airways hanggang dumating ng Doha for transit. Nung magta-transit ka na, pabalik ng Pilipinas, ang pinili mong ticket ay from another airline company. So yan po mga kabayan, kinakailangan po na other airline, kung dalawa pong airlines, kung sakasakali ang sinakyan nyo pa uwi po ng Pilipinas. Now, mula po dito halimbawa, Qatar Airways, automatically nag-auto-populate po yung flight number. Ano po yung flight number ng Qatar Airways? So yan po, ito po yung mga uuwing diretso sa Pilipinas, 922, 924, 928, 930, 932, QR, 934. So, ang pipiliin ko po ay yung 924. Ayan po, so ang pinili po natin sa flight number QR924, para po sa flight number, marami rin po nagtatanong sa inyo, Miss Jamey, ano bang flight number ang ilalagay? Kung makikita po ninyo dito sa airline name, di po ba Qatar Airways ang ating pinili, automatically po magkakaroon ng selection dito sa flight number na lahat ay QR or Qatar Airways flight to the Philippines. So piliin mo lang kung anong nasa boarding gate mo. Piliin mo lang kung anong nasa boarding pass mo. Kung sakasakali sa flight itinerary o boarding pass mo, hindi mo makita. Alin ba dito sa mga flight number na ito, Miss Jamey? Hindi ko makita kung ano ang flight number ko. What are the common challenges when it comes to flight number? Yung iba, nagtatanong, Miss Jamey, saan ko ba pipiliin yung flight number? Yung galing ba sa UK to Doha o Doha to the Philippines? Kung kayo ay may layover, lagi niyong pipiliin from the layover country hanggang umuwi ng Pilipinas, anong flight yon? Kasi hindi na kino-cover ng One Health Pass kung galing ka sa ibang bansa. Ang pinaka-concern nila, anong flight ang niliparan mo na lumipad ka from your either layover or point of origin to the Philippines. So lagi ang common denominator ay yung tinatawag po nating uwi na sa Pilipinas. So pakihanap lang po kung ano yung flight ninyo na pauwi na ng Pilipinas kung may layover kayo. So layover country to the Philippines. Kung direct flight naman, di yun na lang pong direct flight na uuwi diretsyo sa Pilipinas. Yan. Now, ito pa po yung sometimes naging suliranin or challenge ng ibang subscriber natin, Miss Jamey. Wala po yung flight number ko, anong gagawin ko? Kung wala po yung flight number ninyo dyan, maaring bagong flight number po yan. Kaya ang kinakailangan po nating gawin ay pumili na lang po kayo ng similar flight. For example, ang QR924 Doha to Manila yan. Ngayon, kung sakasakali lang na yung flight ko ay hindi lumabas dyan. For example, QR921. Halimbawa lang po yun ha. Doha to Manila din naman siya. Kaya nga lang hindi siya lumabas sa flight number at ang meron lang ay from 09 QR922 pataas. Anong gagawin mo? Then maaring bagong flight kasi ito. So pili ka na lang ng flight na from your country of origin or layover and then papuntang Pilipinas. Pagdating mo sa airport ng Pilipinas at finalidate yan, sabihin mo sa kanila, nagka-challenge ako doon sa One Health Pass, wala sa listahan yung actual flight ko from layover, kaya pumili na lang ako ng flight na pareho rin naman kung saan country or layover, palipad ng Pilipinas. And then just give them your flight number. And sabihin nyo lang naman na yun yung dahilan kung kaya't pumili ka ng ibang flight number at hindi ka pareho ng flight number mo kasi wala sa listahan nila.
Yan po. And then others, leave it blank. Departure date, automatically nandyan na po. Date of arrival in the Philippines, ayan, nakalagay na rin. Seat or bed number, skip it na lang po. Wala namang asterisk pong pula. Kung nasa inyo na ang ticket ninyo, for your flight, then that's fine. Pwede nyo i-input po. Kung wala, wag na ma-stress. Just continue with the next one. Now, pangalawa po. So type of itinerary, itong type of OFW. So since OFW ang pinili natin, employer name, ayan, sulat lang po natin. Kung kayo nagbabakasyon lamang, lagay nagbabakasyon. Are you vacationing? OFW, yes. Ayan, then tapos na po tayo sa travel itinerary or travel details po natin. Now, let us just take a look at the next topic. That will be the vaccine information. Kung kayo ay hindi nabakunahan, please just keep this as a no. And then you can proceed with the testing protocol. Ito naman po, in case of COVID-19 testing is required, back up lang po ito ng NAIA. Sa ibang airports, wala po kayo makikita na ganito sa form. Sa NAIA lang po ito. In case po yung kanilang dokumento, ang dokumento po ninyo ay hindi kompleto or they seem to see na kinakailangan yung magpa-swab test, then they will ask you to do a swab test do sa pinili ninyo. Pero again, ngayon, pipili lang po kayo, hindi kayo magbabayad at this point in time kasi nga hindi naman sigurado kung kinakailangan nyo mag-testing protocol pag uwi ng Pilipinas. Yan po mga kabayan. Now, balik tayo. So yun yung vaccine information, sinagot mo no, then makaka-proceed ka na agad sa testing protocol. Paano pag ang sinabi mo ay yes? So have you been vaccinated for COVID-19? Yes. Kailan yung first dose? So yan, lagay po natin, unang dose. Anong vaccine? Second dose? Kailan to? There. So, kompleto na po ang first dose, second dose. So, last one question will be the booster. May booster ka ba? Kung wala, iwan mo lang siya as no. Ayan. And then, alam nyo naman po kung wala kayong booster, kinakailangan nyo mag-provide ng negative RT-PCR or antigen test result. Ayan, hinihingi po nila na sa bottom. PDF, JPEG, JPG, or PNG form. Ayan, so kinakailangan mo ikumpleto to. Although walang asterisk yung booster, ito, yung date of swab ay meron. Now, let us upload the card or certificate. Ayan, syempre, i-upload na rin po natin yung booster card. Once you upload that, kailan po yung pinaka-date ng swab test? So, for this one, so check nyo lahat if vaccine information are yes, yes, yes. Ayan. Nakalagay din naman, ito sa booster dose po. Siguraduhin nyo pong sagutin natin ang booster dose. Meron ka bang booster o wala? Kung wala po, makikita po ninyo, i-require talaga kayo na mag-upload ng negative antigen test result or negative RT-PCR test result at papipiliin kayo ng date of swab. Pero tingnan nyo po closely mga kabayan, kapag kinilik ko na ang may booster ka ba? So, nawala na po yung paghingi ng COVID-19 mula sa inyo kasi exempted na po kayo doon. So, booster dose, it's a yes. And then, anong pangalan ng booster at kailan ito? So, May. Ayan. And then, name of vaccine, kailangan yan at country where you were vaccinated. Now, ito ay sa booster lamang. Yan po. So, Philippines. Ayan. Ako po kasi sa akin, primary sa UK, booster ko. Dito po ako sa Pilipinas, nagpa-booster. Ayan. So, once you're complete na po with the basic details, i-upload nyo na. So, it's time to upload the documents that you have with you. Mga fully vaccinated, paki-upload lang po yung inyong vaccination certificate at para naman po sa mga fully vaccinated without any booster or iba pa nating mga kababayan,
please upload nyo po yung proof of booster ninyo. Now, may tanong most of the time sa UAE, from the UAE. Dahil, halimbawa, Ms. Jamey, Sinopharm po ang aking unang 2 doses. Ngayon, meron po akong pangatlo at pang-apat, kaya lang nilagay po dito sa amin sa UAE na sa isang certificate, anong gagawin ko po? Ang booster at ang primary dose ko ay isang certificate lang. So if that is the case, everyone, i-upload nyo yung certificate na yon para sa vaccine card or certificate and i-upload nyo rin po ito another time. Similar lang, basta makikita pareho na yung proof of booster dose naman para sa kanya. Ayan. So once kompleto nyo na ito, remember PDF, JPEG, JPG at PNG form lang po ito mga kabayan kapag kinuha nyo sa mobile phone, automatic naman usually nasa JPG form yan. And that's it. We are done with the vaccination information. Mga kabayan, tingnan naman natin ang testing protocol. Ito ay quite unique lang po ito sa NAIA. So huwag kayo magpanic, mamahala, or alam niyo kabahan kasi marami po sa inyo nagme-message sa akin about this. Ms. Jamey, fully vaccinated na ako, bakit may ganito pa? Ito ay so far quite unique sa NAIA, hindi ko ito nakita sa Clark or iba pang mga airport. So far, ito yung testing laboratory in alphabetical order. So you can simply just take a look saan mo gusto swab test or just in case na kinakailangan. Yan. Pero huwag kayong mag-alala, hindi naman kayo sisingilin dito. Ayan, pili na lang po kayo kung anong testing laboratory ang for tentative or backup nyo lang po as per the NAIA terminals. Now, next one will be the countries traveled. So, lalagay nyo po dito saan kayo nagtrabaho. Halimbawa po ako sa United Kingdom. Pangalawa, saan daw ako bumisita? Wala naman akong binisita last few weeks simply because of the weather. And at the same time, of course, ito sabi, saan ka bumisita? Kung wala, pero saan ka nag-transit? So yan, napaka-importante, ilagay mo ang transit country mo. Yan mga kabayan, kompleto ka na. Now, how about exposure history? Ito naman ay kung sakasakali lang exposure to unknown and profitable and or confirmed COVID-19 case 14 days before the onset of the symptoms. So, yan po. So, click nyo no. Like for me, it's a no. Clinical information, have you been sick in the past 30 days? If yes, click yes. If no, just click no. Now, comorbidities, meron ka bang isa sa ito? Cancer, diabetes, gastrointestinal, genitourinary, heart disease, hypertension, lung disease, at neurological disease. Yan po. Hoping you're all well and healthy, but in case you have other comorbidities, please type it here. And we're almost done mga kabayan. So, ibig sabihin po nito, now, para sa ating tutorial, tingnan po natin. Ito po nasabi po dito after the comorbidities. If you develop any of the mentioned signs and symptoms from the time of registration or until your arrival in the Philippine airport, you must declare in the quarantine medical officer. Your cooperation is very much appreciated. So again, everyone, sinasabi dito kung sakaling mapaaga ka ba, mapatanghali, in terms of your, kumbaga, ngayon po, sinabi din dito sa BOQ form natin ng One Health Pass kung sakasakaling ikaw ay, ayan, nagde-develop at the same time nakikita mo yung signs and symptoms from the time of registration until your arrival sa Pilipinas, you must declare it to the quarantine medical officer. Your cooperation is very much appreciated. Ayan. So napaka-importante po yan kasi baka asymptomatic. Di ba yun ang iniiwasan natin kasi ang asymptomatic na may nakakahawang COVID na hindi niya alam na may COVID, baka ma-caught unaware na naman po ang mga kababayan natin. So para maiwasan ito, may reminder lang po sila. And last one will be the data privacy and affidavit of undertaking. Ito po ay simply nagsasaad po ng ilang mga ine-expect po nila from us then. So we have 1, 2, 3 parts. So we have 3 parts mga kabayan. Number 1, it says yung information na binigay po sa form na ito ay tama, kompleto at accurate. Ayan, and I am made fully aware that I can be criminally held liable any misdeclaration therein. Now, pangalawa naman, ino-authorize niyo po ang DOH at BOQ na mangolekta ng process at
yung data indicated herein from the purposes of effecting control of the COVID-19 infection and the advanced information purposes. Yan. At number 3, kung sakasakali lang naman po kayo ay mag-hotel quarantine, kapag kinomplete nyo po ito, ibig sabihin you indicated that which is an accredited quarantine facility to be by Department of Tourism and Bureau of Quarantine as consequence of the ongoing COVID-19 pandemic crisis and mandatory health and safety protocols of the IATF for the management of emergent infectious diseases. So in short mga kabayan, malalaman natin na itong tatlong ito ay mahalagang kailangan nyo pong basahin so that at least you know the basic rules and regulations. And last but not the least mga kabayan ay ang pulang font na ito. Ito po ay another FAQ question, so please just take note, pero i-discuss ko din sa video ito. Now, ito po, if you think and you see na everything is correct, so just click the box beside the red fonts, ayan. And then type lang po natin itong CAPTCHA. Yan. And then, simply, ayan po, huwag kalimutan yung tick mark po doon sa kulay red. And then, once you're done, click submit na po. Ayan mga kabayan, nakita nyo naman po, it took very fast po. So, just few minutes, andyan na agad ang One Health Pass registration. So, napaka-importante po, i-screenshot nyo ito. So, let us just take a look. Sabi dito, valid na for boarding, instructions sent to the email. At syempre, usually naman po, marireceive niyo yan in just few seconds. So, tingnan po mabuti kung tama yung email address. Kaya napakahalaga po mga kabayan na i-screenshot agad natin ito. Muli mga kabayan, meron na po kayong One Health Pass barcode and that's quite great. Paki-screenshot lang po ito at intayin nyo rin po yung copy na ipapadala sa inyong email address. Make sure ang email address po ninyo ay accurate and correct po. And then pagkatapos po nito, several hours after you did your registration or few hours before your flight, makaka-receive naman po kayo automatically ng One Health Pass QR code. This will be qualifying you para sa express lane pagdating mo sa airport sa Pilipinas. Ms. Jamey, paano kung hindi ko na-receive itong One Health Pass QR code, makakauwi pa ba ako? Yes naman, makakauwi ka pa. Simply because, kumbaga, yung barcode itself is sapat na para makauwi ka, pero pagdating mo sa Pilipinas, nasa manual validation ka kasi hindi ka nakakuha nitong QR code. Pero okay lang yon kasi it simply means ang dokumento mo i-check manually. Yan. Pero hoping you can all receive your QR code, pero in case na hindi talaga, due to some situations, gusto ko malaman ninyo na ang barcode ay sapat na para makauwi kayo. Yan. Pero check your email from time to time for the One Health Pass QR code na maaring ipadala na po sa inyo at screenshot niya rin siya at ipakita syempre sa airport, sa port of origin, lalo na sa Pilipinas for checking. So with that mga kabayan, muli ako po si Jamey Iris, ang inyong Talk TV show host at syempre nagbibigay ng mga tutorials at trainings on how you can complete the One Health Pass even better. So muli mga kabayan, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe na po sa aking channel kung hindi pa rin po kayo nakakapag-subscribe para lagi po kayo may updates regarding tutorials, information, new protocols, at marami pa pong iba gaya ng current events in and out of the country. So muli po sa lahat ng mga lilipad, have a pleasant and blessed flight. Stay safe and stay healthy everyone. Thank you so much for watching. I'll see you on our next video.